Nanapoy matiksan nun niya. Sir Bernard kay new member niya karon. New member matiksan nasa ni sila sa Sante. Hello, welcome to Sante. Welcome sa Sante Barley family. O karon namin sa Upol, sa amin sa Oriental. Hi guys, kita na sa minimum. Or pila na ka-years no? Wala na kita, murag 4 years? Murag 4 years namin nga wala na kaya ba ako rin membro sa Sante Barley guys. Di ba? Ipasabot na ako balik sa tong negosyo. Wala. God bless sa tanan. By the way, may sad story. My name is Brian Papriamuka. Ipa-share po nato si Brian sa iyang experience doing diri sa Sante. Ug labi na ex OFW ni siya. O na, pwede na sa imo. Napit ko kadyot sa office para kuhaon ng mga t-shirt sa fun run nga mo ang apilan nga activity sa Metrobank. Salamat sa pagtanaw sa video. Kung ganahan ka, please like, follow na pod sa kuha. God bless sa tanan.